Diyos maray na banggi sa indong gabos ng mga kabanwa. Magandang gabi, Luzon, Visayas at Mindanao. Maligayang pakikinig sa lahat ng ating mga kababayan sa iba't ibang panig ng mundo. Welcome sa palatuntunang Tuklasin Natin. Ito po ang inyong lingkod, Cathy Cruz, na inyong makakasama sa loob ng isang oras. Samahan ninyo ako anuman ang inyong ginagawa. Dalangin ko na nasa mabuti kayong kalagayan saan man kayo naroroon, habang samut-sari ang nagaganap sa loob at labas ng ating bansa. Sa mga masugid na tagapakinig, lumaho kayo sa talakayan. Kung may katanungan, reaksyon o mungkahi, lalo na sa ating magiging panauhin natin ngayong gabi, mag-text sa 0915-258-4091 o mag-iwan ng kalata sa FB page kung saan ninyo ako napapanood ngayon. Kung may nais kayong ibahagi para talakayin sa palatuntunang ito, magpadala ng sulat troniko sa tuklasinatin@yahoo.com. Okay, dahil nga po, ang dami-dami pong nangyayari sa ating mundo ngayon, hindi lamang sa bansang Pilipinas. Minarapat kong abalahin siya para sa kanyang pamamahinga dahil alam kong marami siyang maibibigay sa atin na mga impormasyon na tanging sa kanya lang po natin maririnig. Ang atin pong panauhing tagapagsalita ngayong gabi ay isang patriotikong Pilipino na nagtatag ng iba't ibang kilusan o samahan na layuning isulong ang mga agaran at dapat gawin ng pamahalaan para sa pag-unlad ng bansa at pagpapabuti ng buhay ng mamamayang Pilipino. Isa siyang batikang certified public accountant, isang magaling na ekonomista at political analyst. Kinikilala sa iba't ibang bansa sa mundo bilang tagapagtaguyod ng mga kaisipan at gawain ni Lyndon LaRouche. Kung sino yan, aalamin natin mamaya sa ating pag-uusap. Isang karangalan na ipakilala ang ating tagapagsalita ngayong gabi, walang iba kundi si Professor Antonio Abad Santos Valdes. Magandang gabi po sa inyo, Professor. Mas kilala siya bilang Butch Valdes. Prof, magandang gabi po. Magandang gabi sa iyo, Cathy, at sa lahat ng mga nakikinig at nanonood dito sa iyong programa. Ano ba? Tuklasin natin? Tuklasin natin po. Okay. Congratulations. Marami pong salamat, Prof. Alam nyo naman, mulat-mula laging hindi kayo nawawala sa helera ng mga unang sigwada ng palatuntunan ng Tuklasin Natin. Siguro magandang banggitin ko sa inyo o unahin natin, Prof, dahil kanina nabanggit ko, sino ba itong si Lyndon LaRouche, Prof. Valdes? Yung Lyndon LaRouche na yan, unang-una, sumakabilang buhay na siya. He just died last year, February, with the age of 96. Pero over the years, over the last more than 50 years, siya po ay nagtatag ng LaRouche movement. Itong International LaRouche movement po ay mga pag-iisip ng mga iba-ibang mga batikan na tao na nakaraan na sa ating kasaysayan at iba-ibang mga philosophers, scientists na mukhang alam at kilalang-kilala ni Mr. Lyndon LaRouche. At pinagsama-sama niya nito at nagkaroon siya ng idea kung ano po ang nangyayari sa ating bansa at sa buong mundo, no? Lalong-lalo na po sa buong mundo. At dahil dito, nagbibigay siya ng mga lectures at marami pong naengganyo na sumama sa kanyang movement. Kasi po ang kanyang movement ay isa lang po ang kanyang layunin, no? Gumawa ng at hanapin ng patakaran na magpapaunlad sa lahat ng mundo at magpapahusay ng kalidad ng buhay ng lahat ng tao at ng mga darating na henerasyon. Napakabigat po yung kanyang layunin, pero kung iisipin mo po, ganyan siguro dapat tayong lahat mag-isip na hindi lang pang sarili, hindi lang pang materialism, no? Kundi itong mundo natin, gagawa tayo ng paraan para mapaunlad, para hindi lang para sa atin, para sa darating na henerasyon din. Kanyang klase pong pag-iisip niyan. Dalubhasa po siyang philosopher, economist, and scientist. Pagsama-sama mo na po lahat yan,
At sa aming palagay, darating din ng araw, nakikilalanin siya ng buong mundo. Ngayon, kilala na siya, pero kikilalanin lalo sa buong mundo ang kanyang kontribusyon sa kaalaman ng maraming miyembro ng iba-ibang bansa. Prof, kailan niyo po ba sinimulan dito sa Pilipinas ang organisasyong LaRouche? Well, alam niyo, personal na nakausap ko si Mr. Lyndon LaRouche as late as 1974, no? At nagkaroon ako ng pagkakataon mabasa itong mga publications niya. At noong 1974, kung natatandaan ko ng mga medyo may edad ng konti, ay ito yung mga very uncertain times ng bansa natin. Dahil ine-expect po natin magkaroon tayo ng civil war dahil lang kita natin na si Presidente Marcos ay gagawa ng paraan para hindi siya mapatalsik sa posisyon. So ganito po yung panahon na yon at nabasa ko po doon sa kanyang publication na ang may problema talaga sa atin ay hindi yung isa't isa. Ang galit itong mga institusyon sa labas ng Pilipinas, lalong-lalo na itong mga bangkerong malalaki, no? Gusto nilang patalsikin si Presidente Marcos dahil meron siyang mga ibang mga patakaran o programa na industrial development ng ating bansa. Alam nyo, during that time, 1974, kakaiba yung ganyang klaseng pag-iisip kasi halos lahat ng makausap mo noon ay galit na galit kay Marcos, diktador at lahat-lahat na pagka dinidemonyo nila si Marcos. So sabi ko, ba't kakaiba naman ang isip nito? At ano pa, Amerikano pa, no? Oo. Iba yata ang kanilang perspektibo dito sa atin. So nung nakita ko ito, nag-aanap ako ng paraan para makausap ko sila para malaman ano pa talaga ang kanilang pag-iisip. At dito po ako nainganyo na malaman pa ang mga iba-iba pang mga kaalaman na hindi tinuturo sa atin. Hindi tinuturo sa mga ibang mga university at dito at doon. No? At dahil doon nakita ko po ang paano ang dapat nating direksyon kung gusto natin umunlad ang ating bansa at gusto natin umunlad din ang buong mundo, no, para sa kapayapaan ng lahat. Kayo po, Professor Butch, ay nagtatag ng hindi lamang LaRouche. Marami kayong mga kilusan na tinatag. Isa dyan ay ang Save the Nation movement na nagsusulong ng 3 agarang hakbangin. Gayon din ang tumakbo rin po kayo bilang isang senador sa ilalim po ng Katipunan ng Demokratikong Pilipino na kayo rin po ang mismong nagtatag, Prof. Ngayon, hindi ang problema ng ating bansa, hindi lamang ng ating bansa, kundi ng buong mundo, lalo na sa COVID-19 pandemic. Pwede po bang bigyan niyo ako ng impormasyon para na rin sa kapakanan ng ating mga tagapanood ngayon sa iba't ibang dako ng mundo upang maintindihan nila ang nangyayari dito sa ating pandemyang ito, Prof? Alam niyo, may mga iba-ibang mga kuro-kuro nang gagaling kung saan-saan at nakikita niyan sa mga Facebook, Messenger na ang COVID ay ginawa ito at ginawa yan at ginawa daw ng Amerikano, ginawa daw ng China, ganyan-ganyan. Pero sa akin pong palagay, imbes na hanapin natin kung sino talaga ang nag-umpisa nito, kailangan malaman natin na talagang andyan yung COVID na yan. At yung COVID na yan, talagang isa siyang problema sa kalusugan
na may epekto sa buhay at mga iba nga namamatay. Pag titignan mo yung statistiko, sa lahat po ng natatamaan ng COVID, siguro less than 5% po ang namamatay. Sa makatuwid, sa bawat 100 ang tamaan ng COVID, mga 3 o 4 ang mamamatay. Kung titignan mo yung statistikang yan, hindi po malayo sa mga ibang statistika. Kasama na din dyan ng flu at iba-iba pang mga kasakitan. Kung tatamaan ka, ano ang persyento na natatamaan ka, na mamamatay ka. Pero ang mabigat dito, medyo parang lumaganap ng napakabilis. No? Napakabilis. Dahil dito, ang ginawa po ng mga bansa para protektahan ang kanilang mga populasyon ay magsarado. Na mga Nung nagsarado sila, hindi lang sila nagsarado ng mga airport nila para walang makakapasok at walang makakalabas. Nagkaroon po din sila ng mga patakaran na lockdown. Yes. Saka ECQ at lahat-lahat na. Nung pang-umpisa, sinasabi ko na mas delikado ang pagpapatigil ng ekonomiya ng matagalan kaysa dito sa COVID. At sinasabi ko na darating ang panahon, mas marami pang mamamatay sa gutom, no? At walang trabaho kaysa ang papatayin ng COVID. Sa palagay ko, ganyan na nga ang nangyayari ngayon. Kanya po ganito, dahil hindi po natin pinaghandaan o ang ating ekonomiya ay hindi nakahanda dito sa ganitong klaseng pagdating ng mga sakunang katulad ng pandemic. Ibig ko sabihin, ang ating pong sistema sa patakaran pang-ekonomiya ay nakasalalay dito sa mga Pilipino na pinapadala natin sa ibang bansa upang maging OFWs. Ngayon, dahil dito sa sakit na ito, naging itong pandemic na ito, hindi lang yung mga tao dito ang nawalan ng trabaho, pati na rin yung mga tao na OFWs natin sa buong mundo ang nawawalan ng trabaho. Exactly. Malaking problema yan. Kasi itong mga 8 milyon na OFWs, no, mapipilitan umuwi yan. At pag uwi nila dito, wala din silang mahanap na trabaho. Kanya napakabigat po ang suliranin ng ating bansa. At ang nakakalungkot po, etong mga nasa gobyerno natin, kasama na rin po siguro si President Duterte, ngayon ay hindi alam kung anong gagawin. No? Hindi nila, itong natabayanan natin SONA ni President Duterte, hindi ko malaman kung ano ang sasabihin niya, lalo na kung ang kanyang mga advisors ay yung mga nakapaligid sa kanya ngayon, na siguro ako, nagkakamot ng ulo, no, na hindi nila alam talaga ang programa. Ang mangyayari siguro dyan, sabi ko, there will be a lot of rhetoric, salitang-salita lang, pero walang laman. No? Dahil wala silang iniisip na programa kung paano ipipihit ang ating sitwasyon para magkaroon ng chance, to give us a chance, magkaroon ng pagkakataon na ayusin. Kung hindi mo maayos ang ating present situation, kasi nga andito na to at naman, kinakailangan gagawa ka ng paraan para sa darating na panahon, in the near future, no, meron na tayong sigla at lakas ng ating ekonomiya para mabigyan ng trabaho ang ating mga mamamayan. That is the direction we should go to. At kung hindi natin pupuntahan yan, isa sa kinakailangan gagawin natin dyan ay
baliktarin natin ang patakaran ng ekonomiya na matagal nang sinusundan nitong ating mga economic experts ni Duterte. Baliktarin natin, huwag tayong magre-rely, huwag tayong magdidepende sa mga OFWs kasi itong mga bansang pinuntahan nila ay pinapaalis na sila dahil hindi na sila kailangan ng tulong dahil nagbabagsakan nga ang mga ekonomiya nila. So if you are dependent on OFW, saan ka naman pupunta? Exactly. Wala ka naman mabigay, di ba? So we have to reverse that kind of attitude of our economic experts. Natatandaan ko, Prof, siguro 2 dekada na po ninyong tinutulak itong 3 urgent steps for the survival of our nation. 3 agarang hakbangin para sa kaligtasan ng ating bansa. At isa rito o 3 ito na mga hakbang na hindi pwedeng isa lang sa kanila ang susundan. Kundi kinakailangan 3 ito na parehas gagawin ng ating pamahalaan. Agrikultura, tapos yung pong sinasabi nyo nga pong pagbubukas ng Bataan Nuclear Power Plant at debt moratorium. Okay, Butch. Ngayon, maganda siguro dahil katulad ng binabanggit ninyo, maraming OFW, as a matter of fact, kahapon nasa isang pagpupulong ako at narinig ko mismo from the POEA at DFA na there are around 60,000 na mga Filipino OFW o Filipino workers natin, overseas workers natin ang marirepatriate dito at madadagdagan pa ito, Prof. At ito ay malaking problema at dagdag na naman doon sa mga walang trabaho na naging epekto nung lockdowns o quarantine episodes na nangyari dahil sa COVID pandemic. So, alam ko po na itong 3 hagarang hakbangin ay talagang pinakamatinding itinutulak ninyo at tinutulak ninyo sa gobyerno, Prof. Pwede pong pakipaliwanag po ninyo. Okay lang yan. Massive food production to double, triple, or even quadruple the amount of food that we produce. Dahil importante po yan kasi sa ating pong tingin, kulang ang sustansya ng mamamayang Pilipino on a per capita basis kung kada isa para mag-function as a normal human being. Kasi ang standard ng United Nations para may sapat na kalusugan ng isang tao para mag-isip at magtrabaho is 2,500 calories a day. Pero dito sa aking pagsusuri, itong mga ginawa ko over a year ago, ang kinakain po ng mga mamamayang Pilipino, kada Pilipino, ay konti lang ang sobra sa 1,000 calories a day. In other words, higit pa sa kalahati ang kakulangan ng ating mga kinakain dito na sustansya. Ang reason for that, kasi ang ating produksyon ng ating mga kakainin ay hindi sapat para sa kalusugan ng tao. Pero alam mo, para sabihin ko lang, kasi sinama yung sinabi mong 3 agarang hakbangin, meron tayong problema sa pinansyal, may problema tayo sa enerhiya, no? Yes. At meron tayong, pero ang sinasabi natin, hindi lang itong 3 ang importante natin kailangan tapagin, no? Remember, that movement started in 1985. Yes. 2005. 2005. So that's almost like 15 years ago. No? Nung una tayong naglunsad ng Save the Nation movement. Now it's 15 years. At lalong-lalo na meron tayong COVID ngayon. Minarapat kong magsulat ng isang State of the Nation 2020. Sasabayan ko yung ating Pangulo. No? Pero hindi naman bilang isang Pangulo ako. Pero ang sasabihin ko lang, parang State of the Nation.
at ano ang hakbangin na kakailanganin nating gawin. Para malaman niya, at tinapos ko lang kanina, para malaman ng ating Pangulo na kinakailangan ito ang gagawin niya. At ito ang direksyon na importante para meron tayong pagkakataon may salba ang ating mga mamayan at ang ating bansa. Kung mamarapatin mo, Sige Cathy, po, karangalan ko po, Prof. Actually, dyan po ako papunta eh. Yung meron po kayo kasi last SONA po niya na sana nasa SONA. Alam ko, this is, ganun din po. Ito ngayong, sa sitwasyon po Okay. natin ngayon. Ngayon, meron akong mababang introduction, parang Sige lang po. binibigay ko ang sitwasyon. Parang state of the nation kasi. So ano ba ang kalagayan ng ating bansa? Lalampasin ko na lang yon dahil maraming mas importante dito. Kalagayan ng ating bansa, halos alam na po ng lahat. No? Ang sitwasyon, itong ginagawa, pangako ng presidente, sabi niya siya lang, ang drugs, criminality at insurgency. Pero pagdating sa ekonomiya, ibibigay niya daw sa mga eksperto niya, ganyan-ganyan. Sa makatuwid, ngayon, binibigay niya ang ating buhay ay nakasalalay dito sa kanyang mga eksperto na sa aking palagay, delikadong-delikado dahil sa palagay ko, mga gunggong itong kanyang mga ekonomista. No? Opo. Anyway, I will go fast forward into... Sige po. Sasabihin ko to, ito yung the paragraph before the actual enumeration. No? Sabi ko, we need to be aggressive in confronting the crisis and massive deterioration of life rather than sit idly by hoping it will all go away. Yung mga COVID, takalahat. First and foremost, we have to realize that the post-1986 revolution, the economic advisors of Corazon Aquino and Fidel Ramos dismantled our infrastructure development program and transformed our economy from what would have been a producer economy to a service economy, focused on training and exporting our people to be the modern slaves of the world. Still here, we converted ourselves to be call center operators, servicing businesses in Europe and the United States. Today, as the world economy starts to grind to a virtual halt, our country's leaders are at a loss on what to do to save the nation. The KDP, Katipunan Demokratikong Pilipino, submits herewith to the President and the Filipino people the following urgent steps for the survival and development of our nation. Number one, we propose that the President declare a state of emergency on the power sector to address the biggest cost burden on every Filipino household for the last 2 decades. Yan po ang pinakamahal natin, yung kuryente na ginagastusan ng lahat ng mga pamilya. A, to suspend and review the EPIRA law and temporarily grant a 50% discount on all electricity bills for a period of 3 months pending the outcome of the said review. B, to restart the Bataan nuclear power plant as soon as possible despite dilatory actions from concerned agencies like the Department of Energy, Department of Finance, the NEDA, and others similarly influenced by oligarchs involved in the power sector. Number 2, we propose that the President, while in a state of emergency, include the water sector, temporarily take over the management of waterworks system
in Metro Manila, suspending the concessions awarded to and pending resolution and payment of the debt of Manila Water and Maynilad for 20 years advance collection for the construction of a sewerage system in Metro Manila, which has not started to date. We estimate their collective liability to the people and the establishments to be approximately 1 trillion pesos, as the President had publicly declared. Number 3, we propose to reverse by executive order the policy of privatization of all public utilities and move to nationalize all basic services, particularly in electricity, water, telecommunication, mass transit system, and selected tollways. We consider that the public utilities must first benefit the public before all other private businesses' interest in government is mandated to protect the Filipino people and to promote the general welfare. Number 4, we propose to reinstitute the Oil Price Stabilization Fund to act as a buffer for the continuous price increases of the oil companies, leaving the motorist and cargo truck businesses and ultimately the consuming public unprotected due to deregulation of the oil industry. 4 decades ago, this practice was implemented by government as a shock absorber from price hikes affecting normal business operations created by foreign oil companies operating in the Philippines. This situation had worsened when Petron, an oil company owned by the Philippine government, was privatized by then President Fidel Ramos, leaving the consuming public and the motorists and the business unprotected and at the mercy of foreign-owned oil companies. Number 5, we propose that our economic policy be reversed from being a service economy to one which is dependent on the exporting our people as OFWs and call center agents to that which is oriented to development and physical economy, agro-industrial projects, and the construction of infrastructure necessary for manufacturing of steel, pharmaceuticals, fertilizer, machine tools, and other areas as directed by government. It will suit the people well if the President seriously considers replacing his economic team with one more competent, more courageous, and more patriotic. Number 6, we propose that upon the reversal of our economic policy, subsequently geared towards agro-industrial development, all departments which comprise the cabinet must likewise immediately adjust to these directions, specifically in education, agriculture, health, public works, and transportation, energy, and water, should be fully coordinated like a symphony under the baton of the President. The dissonant ones will be necessarily expelled. We propose that the Department of Agriculture be given the urgent mandate to produce food by doubling, tripling, and even quadrupling its volume of production based on the highest scientific methods available, supported by infrastructural developments in energy and water. It is imperative that our country produce more than enough to sustain a growing, healthy population without needing to import its requirements. No country can call itself a nation who cannot feed its own people. The average per capita calorie intake of the Filipinos is a little over 1,000 calories per day, whereas the United Nations considers that the standard calorie intake for a human being to function physically and mentally is 2,500 calories. Number 8,
We propose that the Department of Health be immediately subjected to a thorough operations audit to accurately determine our real capability to provide our population with the healthcare they deserve. The COVID-19 pandemic has betrayed our utter incompetence and inadequate facilities and personnel, arousing suspicions of corruption and false reporting of the situation. The Secretary of Health must take full responsibility, not only for the loss of credibility of his department, but his overall management incompetence and involvement in highly controversial issues, from his questionable evaluation of the dreaded disease to the conflicts of interest of massive corruption. Number 9, we propose necessary measures to be taken by government to defend and protect the sacredness of the Filipino family, the fundamental structure of our society. From the destructive elements of godless ideologies, immoral television and radio programs, proliferation of drugs, miseducation intent on corrupting the minds of our youth to cause intrigue between their children and their parents. It is apparent that the most destructive of them all is the economic policy of exporting men and women who cannot find jobs here, which will enable them to feed and educate their children. We expect that the reversal of economic policy will significantly address this malay suffered by our youth during the past decades. Sabihin mo sa akin kung overtime na tayo. No? Sige lang, sir. Number 10, we propose the immediate filing of appropriate cases against those involved in Maguindanao Mamasapanok Kidapawan massacre. Though some Dengvaksha cases have been filed, we lament the fact that the Department of Justice seems not in a hurry to investigate the gravity of this heinous crime and not consider the distraught parents of hundreds, if not thousands of children inoculated illegally and have died or suffer from permanent damage upon the orders of the previous president and the officers of the Department of Health. Number 11, we propose that the death penalty be reinstituted, covering but not limited to heinous and drug-related crimes, high treason, government officials committing plunder of 500 million pesos and above, fabricating and manipulation of election results of national positions, malicious and willful violations of principal provisions of the Constitution. Number 12, we propose that the present Constitution be abolished and in its place a new Constitution be promulgated via the Constitutional Convention with the end in view of addressing current needs of our population. A, abolishing the COMELEC as the constitutional body mandated to organize, manage all electoral processes for all positions in government. The Commission is largely believed to be corrupt and inefficient, controlling the outcome of elections depending on the wishes of oligarchic interests and politicians' contributions. The result, as announced in previous elections for national and local positions, have been fraught with manipulation, computer and machine rigging, dubious delays in announcing results. B, no less than the President has proposed that the structure of government be changed from the present system of centralized form to a federalized form, creation of autonomous states governed accordingly. C, still others have preferred that the administrative and legislative bodies be changed into a parliamentary rather than the presidential system. A constitutional convention should be held soonest before the end of the term of the current administration to be implemented by the year 2022. Concluding na to,
Our party, the Katipunan Democraticong Filipino, expects the President to face squarely the most difficult problem he and the Filipino people will have to resolve. Together with our constituents and most, if not all, the people, the collective clamor is to relieve us of the heavy burden imposed on us by the conspiracy of the oligarchs, government officials, and politicians, forcing us to pay the highest electricity rates in the world, paying among the highest water, mass transit, and telecom rates as well. Considering the unprecedented hardship Filipinos are currently experiencing due to a collapsing economy and the pandemic, we hope and expect the President to nationalize the public utilities with the end in view of dramatically reducing the heaviest economic burden of the Filipino families. This is his most important decision to make as President of our Republic. Will he be true to his word? Nawala camera mo, sir. Ayan. Will he be true? Saan ba yun tayo? Will he be true to his word that he will protect his people, all Filipinos, against those intent on doing us harm, even if it meant the loss of his own life? Or will he capitulate to the massive financial power of the oligarchs and allow them to take over our sovereign nation, now and succeeding generations? July 27 will be the defining moment of the phenomenon who is Rodrigo Roa Duterte. Will he rise as a living Filipino hero, or will he renege on his promise and betray his countrymen by protecting the interest of the oligarchic few? We pray for his sake and that of our country that he makes the right choice. Galing! Ang ganda nung sona. Sana yan na lang yung sona ng presidente, no? Pwede ko bang ibigay sa kanya yan? Hindi kasi, pero Well, Prof, nakikita ko that there are 12 items, tama po ba, Prof, na mabibigat. Lahat konektado sa buhay ng sambayan ng Pilipino. But I know kung titindigan ito ng ating Pangulo, mabubuhay ang bawat isang Pilipino at titindig ang bansang Pilipinas sa kabila ng COVID pandemic na nangyaring ito, Prof. Yan ang ating, of course, panukala. Yan din ang ating pagnanasa. No? At sa akin pong palagay, sa tagal-tagal na nating pinapag-aralan ng mga nang pangyayari dito sa atin sa politika at sa ekonomiya. No? Ito ang dapat natin tuunan ng pansin at direksyon na pupuntahan. Lalong-lalo na kung meron tayong Pangulo na sana hindi titiklop, hindi siya aatras, no, sa kanyang mga pangako. No? Kasi alam mo, na-inspire ang mga taong bayan, kasama na rin ako, nung nagpapakita siya ng gilas at tapang na talagang paglalaban niya ang mamamayang Pilipino. Yes. Dito sa mga nakaraan na buwan, no, kung minsan nakakaduda dahil nakikita natin na parang humihina yung kanyang loob, na hindi niya kakayanin maging leader ng isang bansa na umaharap dito sa napakalaking mga krisis. No? Ito ay mensahe po natin sa kanya na huwag siyang aatras, ay nandyan din ang ating mga mamamayan. At kinakailangan kung ang lahat tayo na mga mamayang Pilipino ay ganito ang pag-iisip, gagawa tayo ng solusyon sa ating problema kasama o hindi kasama si President Duterte.
Yan po ang ating mensahe. Napakaganda po nung inyong mga tinuran etong inyong ano ba yan title nyo? Sana nasa SONA pa rin ba yan? Hindi. Para sa July 27. Ano to? SONA 2020 by KDP. Ano po? Go? SONA 2020 SONA by KDP. Ayun. Baka pwede nyo po akong bahagian ng kopya niyan para po pag nilabas ko po ito ay ipopost ko at nang mabasa po niyan para maabot po natin hindi lamang ang ating presidente kundi ang ating mga kababayan, no? Prof, kasi kinakailangan maintindihan talaga nila. At nakikita ko bagamat mabigat itong inyong mga itong mga nakadetalye sa SONA ninyo, pero ito naman ang magliligtas sa sambayan ng Pilipino at sa ating bansa, Prof. Kailangan lang talaga tindigan. Palagay ko magkakaisa tayong lahat, Yes. no, dito sa mga pangyayari at magtatrabaho tayo para tanggalin ang napakabigat na pananakal ng mga oligarko sa ating bansa at sa ating mga mamamayan, no? Pag natanggal po natin yan, pag natanggal natin yung Cathy, no? Mabigat dahil napakayaman nila, napakalaking mga kakayanan. Pero pag natanggal natin yan at nagkaisa tayo, yan ang unang-unang hakbang papunta sa kaunlaran ng mga mamayang Pilipino. At saka hindi lang po sila basta mayaman, Prof. Kumbaga lahat sila ay pawang mga nakabaon na sa iba't ibang ahensya ng ating pamahalaan. Kumbaga may mga tao na sila na para maniubrahin, no, yung ating hindi lang ang ating presidente kundi maging yung mga mambabatas natin, Prof. Alam mo ba, lahat ng partido, pwera lang ang KDP, ay may kasamang mga oligarko. Iyang mga nationalista party, andyan si Villar, no? Yung NPC, andyan si Ramon Ang, no? Yung NUP, yung National Union Party, andyan si Rason, no? At yung pong PDP laban, no? Andyan yung mga iba-ibang, andyan sila Dennis Uyo, sino pang mga sila malalaki, sila Aboitiz. Yung Liberal Party, andyan ng mga Ayala, no? At mga Pangilinan, no? So itong mga ito, may kanya-kanya ng mga partido, may kanya-kanyang mga television stations, no? At ganyan. Ito po ang kalaban natin. Pero konti lang sila, no? Pag kinumpara mo sa 100 milyon na Pilipino, no? Correct. Na pag meron tayong liderato katulad ni President Duterte at hindi siya mawalan ng lakas loob, no? Palagay ko bubuwagin talaga natin yan. Prof, sa unang bahagi, mukhang kailangan kong mag-extend dahil meron pa akong gustong itanong sa inyo dahil kayo ay kabilang sa isang international organization na tinatawag nating LaRouche, Prof. Gusto ko ring itanong sa inyo, ano ba yung po bang mga nangyayari o kaganapan po sa Estados Unidos, sa Russia o sabihin na natin sa China, yung po bang mga nangyayari sa kanilang mga leader ay makakaapekto sa ating bansang Pilipinas? Can you explain it? Dapat maunawaan ng ating mga nanonood, nakikinig, na ang Amerika, maski na galit tayo o hindi, na ang Amerika po ay siya ang pinakamalaking ekonomiya sa buong mundo. Mas malaki pa po ang ekonomiya ng Amerika sa China, mas malaki sa Russia, mas malaki sa buong Europa. Ganyan po ang lakas nila as an economy, no? Kasama na rin siyempre ang kanilang sandatahan, ng kanilang armed forces nandiyan. Ngayon, pag bumagsak ang ekonomiya ng Amerika, malaki po ang mawawala sa China dahil ang number one export destination ng China is America.
Diyan sila nag-export ng napakalaki dahil malaki po ang consumption capacity ng Amerikano. Ganyan na rin sa Europa. No? Ang number 2 export destination ng China is Europe. Now, pag natuluyan bumagsak itong mga ekonomiyang ito, bagsak na rin ang China, bagsak na ang buong mundo. No? Okay. Kaya nasa ating interes na hindi bumagsak ang ekonomiya ng Amerikano. Ngayon, meron mga ibang mga tao sa Amerika na ang kanilang pag-iisip, pabagsakin ang ekonomiya ng Amerika para lang matanggal nila ang itong namumuno na si Donald Trump. At pag natanggal nila sa pamamagitan ng eleksyon o baka asasinasyon, no? Nakakasiguro po kayo na magbilang lang kayo ng ilan buwan, no? Ay aabutin na natin ang isang gerang malawakan. No? Nako, oo. This is what's gonna happen. Now, hindi po sa ating interes na may mangyari kay President Trump. Dahil hindi siya interesadong magkaroon ng digmaan. Pero yung mga ibang tao dyan na sa paligid niya, yun ang gusto. Dahil sa kanilang palagay, dahil sila na ang pinakamalakas na militar, no? Kaya nilang sirain ang mga ibang bansa katulad ng China at saka ng Ruso. Yes. Sa kanilang palagay. Hindi tayo nakakasiguro dyan. Pero sigurado tayo dito. Pag nagkaroon ng digmaan na malawakan, no, halos lahat po tayo ay mamamatay. No? Kasama na din ang mga Pilipino. Kasi pinayagan natin na dito magkagarahe ang mga vapor na nuclear ng Amerika. Nandiyan po sa atin. At kung magkaroon man ng gera, hindi lang po nakatutok sa China sila. Pati na rin sa North Korea nakatutok din yan. Kung padala nila ng isang missile ang North Korea, yung North Korea babawi at sa atin din papunta ang mga nuclear missile ng North Korea. Kasi andito po yung mga Amerikano. So this is the situation we face. No? We should do everything to look for a way to help the political leadership of Trump. At the same time, work it out so that the other countries are in a position to help the U.S. in its economy. Kami po sa KDP, kasama na po kami na asking China and Russia to offer to help U.S. Recover its economy kasi bagsak na bagsak po ang ekonomiya ng Amerika. Para matulungan silang makaahon. Dahil pag hindi mo tinulungan makaahon yan at matanggal yung liderato, no? Ang susunod na liderato ay malamang papasok sa gera. Oo. So nakakatakot. So ibig sabihin, hindi porke tayo po ay bansang Pilipinas at nandito lamang tayo sa Asia, ang pagtingin natin, wala na tayong pakialam sa mga mamamayan o sa liderato ng Estados Unidos o kahit maging ng ibang bansa, Prof. Kinakailangan maging aware tayo sa kung ano ang nangyayari at maintindihan natin kung ano itong mga nangyayari sa iba't ibang dako ng mundo. Hindi lang sa pag-iintindi, ang ating pong Pangulo ay may kailangan na gawin, no? Yes. Tayo naiintindihan natin, pero ang Pangulo po natin, kailangan gagawa siya ng hakbang papunta sa kapayapaan, hindi lang ng rehiyon, kundi sa buong mundo. Yes. Kaya po ni Duterte yan kung matuturuan ng kanyang mga advisors. Correct. As of now,
I'm sorry to say that no one is going to teach him how to do it. Ang KDP, meron pong paraan para maumpisahan itong sinasabi natin na to resolve the China Sea issue Yes. at maumpisahan ang pag-iisip kung paano lalawak ito para sa buong mundo. Siyempre, sabi natin masyadong ambisyoso ang KDP. Pero alam niyo po, pag hindi tayo ganitong mag-isip, kung hindi natin itataas ang antas ng ating kakayanan at pag-iisip, no, hindi natin makukuha yung solusyon. Correct. Maski mabigat po ang solusyon, maski para pong imposible, no, kakayanin po natin yan kung magsasama-sama ang ating mga liderato sa pag-iisip at sa paggawa. Nako, ang dami niyo pong impormasyon na ibinahagi sa aming palatuntunan, Prof. Hindi lang ito tungkol sa ating bansa, sa sitwasyon ng pandemya po natin at kung paano ito susolusyonan. Nagbahagi pa kayo ng mga dapat gawin ng ating Pangulong Duterte at sana nilalaman ng kanyang SONA sa darating na July 27. Nagbalita rin kayo at pinaintindi nyo rin po sa amin sa simpleng paningin o sa madaling intindihin ng mga katulad po namin kung ano yung nangyayari at paano natin dapat tignan yung ating mundo, yung mga nangyayari sa ating mundo. But then, Prof, bago kita tuluyang bitawan, gusto kong magbigay sa inyo ng panghuling pangungusap ninyo sa sambayan ng Pilipino, gayon din sa ating Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Nasa inyo po pagkakataon hindi lamang bilang isang ekonomista, political analyst, hindi lang bilang isang patriotikong Pilipino, kundi bilang leader at nagtatag ng Katipunan ng Demokratikong Pilipino. Professor? Well, ang mensahe ko po sa taong bayan ay magmasid ng mabuti at tignan po ang sitwasyon ng ating liderato. Ito pong darating na July 27, magbibigay po siya ng kanyang State of the Nation Address. Napaka-importante po ito. Ito na siguro ang pinaka-importante ng speech sa buong pagka-presidente niya. Okay? Now, ano po ang ating gagawin na pagmamasid? Huwag po tayong makikinig sa rhetoric, yung salita lang. Tignan natin mabuti kung yung kanyang salita ay magagawa. No? Tapos, marami pong salita na bibigyan siya, lalong-lalo na manggagaling sa kanyang economic experts. Ang aking inaantabayanan dyan ay itong mga salita ay puro pangako. Puro pangako at walang laman. Pero ang babantayin po natin dyan, kung lalabanan niya ang tunay na kalaban ng mamamayang Pilipino at ng ating bansa, itong mga oligarko. Correct. Kung talagang ihahabla niya lahat sila at kukunin niya ang pinamigay nating karapatan dito sa mga public utilities sa kuryente, ibabalik niya sa pagkontrol ng ating gobyerno. Kung yan ang gagawin niya at yan ang papangako niya, gagawa siya ng hakbang, palagay ko tataas lalo ang kanyang rating, no? At pag nagawa niya, imbes na rhetoric lang or empty talks, no? Pag nagawa niya ito, palagay ko ituturing siyang living hero ng Pilipinas. Yes. Ang kabaligtaran naman ay pag hindi niya gawin to, hindi niya atakihin ang mga oligarkong pumapatay sa mga maraming mamamayang Pilipino. Palagay ko ay, alam mo, ang pagmumura, ang sasalita ng yung estilo ng ating presidente ay hindi na uubra. Kasi pag sikmura na ang masakit, yes, hindi ka na makatawa, hindi ka na
pakinggan yung mga ganyan. No? Mhm. Mawawala ang kanyang pondo Kasikatan. sa kasikatan na binigay niya at mawawalan tiwala sa kanya ang taong bayan. Kanya po napaka-importante ngayon. Pero ang desisyon po niyan, hindi nasa atin din. We have to decide whether the man will do what has to be done Mhm. or he's going to talk his way out of doing what needs to be done. Mhm. Okay. Thank you so much, Prof. At sana hindi po ito ang huli ninyong pagsasalita sa palatuntunan ng Tuklasin Natin. At alam ko naman po kayo ay meron ding palatuntunan sa Katipunan Channel. Pwede po kayong, nasa inyo po ang pagkakataon para imbitahan din yung ating pong mga tagapanood po, Prof. Inimbitahan ko ating mga nanonood, lalo na yung mga fans ni Cathy Cruz, na dito po sa mamayang gabi, Tuesday, no? Apo, Tuesday. From 8 to 9 p.m., nandito po kami sa Katipunan Channel ng Facebook. Hanapan nyo lang po yung partido KDP o Katipunan Channel at makikita nyo kami dyan live on Facebook tsaka sa YouTube. No? Andyan po si Toti Casino, si RJ Havellana, at ako po ang inyong lingkod, Butch Valdes. No? At every Tuesdays, Thursdays, and Saturdays po yan. No? Si Cathy dapat every Wednesdays lumalabas na rin dyan. No? Siguro, bukas po. malapit na. Lalabas po ako bukas. At ako din naman po, meron akong ang ating Katipunan program every Sunday naman yan. 2 oras po yan, from 7 to 9 p.m. sa ating Katipunan. Diyan din po sa Katipunan Channel. Hooked up with DZXL. Marami pong salamat, Prof. At ingat po lagi, stay safe and stay healthy dahil kailangan po kayo ng ating bayan. Prof. Salamat din at mabuhay kayo. Okay, tayo po ay muling nagbabalik dito pa rin sa palatuntunan ng Tuklasin Natin at napakinggan niyo po ang ating panauhin ngayong gabi. Walang iba kundi si Professor Antonio Abad Santos Valdes o mas kilala bilang Butch Valdes. Napakarami po ng kanyang mga ibinahagi. Pero talagang gano'n, napakabilis ng oras, ano? At anyway, maraming salamat sa lahat ng ating mga nakaagapay ngayong araw. At syempre sa lahat po ng ating mga tagapakinig, yung mga masugid na tagapakinig po natin na hindi po talaga bumibitaw sa ating palatuntunan saan man tayong himpilan naroroon, maging sa radyo o maging dito sa online. Maligayang pakikinig sa ating mga masugid na sumusubaybay kay Levi Mercado at Edna Ranigo Takadena ng Quezon City Treasurer's Office. Of course, dun din sa ating kaibigan na si Quezon City Treasurer Edgar Villanueva, kay Johnny Abante at kay Glo Juliano ng Department of Agrarian Reform, lalo na syempre yung ating butihing secretary dyan, si Secretary John Castraciones at si Yusek for Special Support Services yan ng Department of Agrarian Reform, walang iba kundi si Yusek Emily Padilla. And syempre sa ating kaibigan din at kumare na maganda na si Jane Adriano ng Quezon City Council, sa ating din kumare mula sa Canada na si Jenaline Maganis at yung kanyang mga kamag-anak dito sa Novaliches, Quezon City. Hello po sa inyo. At syempre yung aking paborito rin, isa sa mga mabuting kaibigan ng inyong lingkod, walang iba kundi si Chat Garrido Ocampo at 10 ng kanyang mga kasama din, yung kanyang 2 anak at kay attorney, syempre kay attorney Albert Ocampo at kay Tita Zuzi Ocampo ng Los Baños, Laguna. Kay Tita Joey Prudencio ng Project 3 Quezon City, kay Nelia Gutierrez, diyan pa rin naman sa Bicol. At gayon din sa ating butihing barangay captain na si Manny Guarin, magandang gabi po sa inyo. Kay Efren at Prima Irabon at Jose Pocre Panglina ng Barangay Payatas, kay Baby Roque at Larry Mercado ng Novaliches, Quezon City. Ang grupo po ng Small Power Utilities Group
no, yung SPAG na kung tawagin po natin mula sa National Power Corporation, mula Itbayat, Batanes hanggang sa Tangkay, Tawi-Tawi. Hello, hello po sa inyo. Ingat po kayo dahil alam nyo po, itong ating mga small power utilities group ay sila po ang katuwang at nagbibigay liwanag po sa lahat ng ating mga kababayan sa mga isla po sa buong Pilipinas. Kaya yan po ay talagang napakahalaga sa buhay po ng ating mga mahihirap na kababayan. And of course, yung ating kaibigan din mula sa Bataan Nuclear Power Plant sa National Power Corporation, si Ma'am Cora Baluyot, and sa ating grupo ng Federation of International Cable, Television, and Telecommunication Association of the Philippines o mas kilala ng bilang FICTAP. Yan, kaya National Chair Estrelita o mas kilala bilang Meng Juliano Tamano po. At syempre sa grupo pa rin ng National Confederation of Irrigators Association, lalo na sa kanilang National Confederation President, walang iba kundi si Casil Berbonto. At kay Ate Flores Stanislao ng Hulug Pilila Rizal, magandang gabi po sa inyo. At sa grupo ng Federation of Filipino Chinese Chambers of Commerce and Industry Incorporated, magandang gabi po at marami pong salamat sa lahat po ng mga patuloy na sumusubaybay sa palatuntunan ng Tuklasin Natin. At katulad po ng ating nakapanayam ngayong gabi na talagang nagbigay po ng maraming impormasyon, mga bagay na hindi po natin maintindihan at tayo po ay nalilito. Sa atin pong nakapanayam at nagbahagi ng kanyang kaalaman, karanasan at lumahok din sa ating talakayan yung mga kababayan natin na nag-text at syempre nag-iwan ng mensahe sa ating Facebook page o Facebook account, kaya din sa ating pong YouTube. At syempre nagpadala ng sulat kroniko, no, na nagbahagi ng kanilang nais na talakayin po natin sa ating palatuntunan sa mga tumutulong upang patuloy na mapakinggan ang palatuntunan ng Tuklasin Natin sa radyo o online. Sa lahat po ng naniniwala at umaagapay sa inyong lingkod, kulang ang pasasalamat. Tanging maibibigay ko ay ihatid ang katotohanan at kaalaman sa pamamagitan ng palatuntunan ito. Napakabilis ng oras, ilang minuto na lang ay magpipinid na tayo ng palatuntunan. Pero katulad ng layunin ng palatuntunan ito, tuklasin ang dapat malaman ng sambayanan. Tandaan po natin, batay sa Saligang Batas ng Pilipinas ng 1987, Article 2, Section 9, na dapat itaguyod ng Estado ang makatwiran at dinamikong kaayusang panlipunan na titiyak sa kasaganaan at kasarinlan ng bansa at magpapalaya sa sambayanan laban sa kahirapan sa pamamagitan ng mga patakarang nagtatakda ng sapat na mga lingkurang panlipunan, nagtataguyod ng pagkakataon na makapaghanap buhay ang lahat, umaangat na standard ng pamumuhay at ng lalong mainam na uri ng buhay para sa lahat. Muli na namang magpipinig ang palatuntunan natin na tuklasin, naway magsilbing gabay at tulong ang mga kaalamang inyong narinig at nag-iwan sa inyo ng pangmatagalang kakintalan. Sama-sama tayong manindigan sa katotohanan nang hindi tuluyang mawasak ang ating lipunan. Cathy Cruz po, ang inyong nakasama sa nakalipas na isang oras. Kami ay pansamantalang magpapaalam hanggang sa susunod na pagtatanghal. Magandang gabi po sa inyong lahat.